Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating recipe po sa araw na ito ay isa sa mga paborito ng aming pamilya, ang chicken sa pickles. Madali lang pong gawin ito. Tara na! For the complete ingredients, please check our description box. O diba, napakadaling gawin at napakasarap nito. Only rice pa nga. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. Enjoy this recipe with your family. See you on our next video.